Pagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po na naman po ng karunungan din po na magagamit po sa araw-araw. Sana po ay tumutok kayo dito araw-araw sa Iwagan ng Pangasinan na magbabagi ako ng iba't ibang karunungan din po sa inyo para magamit po ninyo. At isulat nyo na po sa inyong libreta po. Ang gawin nyo po kung hindi nyo po basta-basta po mabasa kasi hindi po ako marunong pong mag-edit po. Pasensya na po kayo. Yan po ang pagkakamali ko po. Hindi ko marunong mag-edit po. Kaya pasensya na po kayo. Unawaan nyo na lamang po at pakitulong po. Ang ibabagi ko po sa inyong araw na to ay panalangin at panawag sa Espiritong Manlilikha. Ito po ay nakakapagpalinaw ng isip at diwa po ito. Narito po ang orasyon po. Bini, Creator, Spiritus, Mentis, Tuorum, Visita, Empli, Superna, Gratia, Quai, Tu, Christi, Pictora, Qui, Tisiris, Paraclitus, Altissima, Dunum, Dei, Pons, Bibus, Ignis, Caritas, It, Pilatis, Unchu, Tu, Sipti, Formis, Minori, Digitus, Paternae, Dixterae, Toriti, Promisium, Patris, Sermoni, Titans, Cultura, Sindi, Lumen, Sensibus, Impundi, Amorem, Cordibus, Inferma, Notris, Corporis, Virtuti, Permans, Perpiti, Hostim, Pilas, Longuis, Pasimqui, Donis, Fortinus, Doctori, Sikdi, Praibio, likod po, Bertimus, Omni, Nuxium, Pirti, Isyamus, Dapatrim, Norcamus, Atqui, Vilium, Tequi, Iotris, Qui, Spiritum, Credamus, Omni, Tempori, Deo Patri, Sit Gloria, Et Filio, Qui, Mortis, Sorixit, Ac, Paraclito, in Saeculorum, Saecula. Amen po. Yan po ang panawag. I-screen sa inyo po. Ito po sa likod po. Ito po yung una po. Panalangin, panawag ng Espiritu na Manlilikha, makapagpapalinaw ng isip at diwa po. Yan po. I-screen sa inyo po. Tapos ito po yung kadugtong po, likod. Yan po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Iwagan ng Pangasinan po.